Asa ka pa? O tanggap ko na. Silakan, tabi ko na ako sinili makakato. Kumano mga ikaway at bago siya ka sa banyo. Pagkabunta ay sunod adlaw na po at mahinatay. Ilabay man ko na mo iro. Hi, good morning. Have a nice day sa tanan nga nakapanood aning video. Mga friend, mga kauban ako mga ahinti og sa tanan mga tao nga nakaila sa kuha. Kumusta sa inyong tanan? Naami karon sa Lapihan, San Romeo. Kauban ang akong mga pamilya, akong asawa, akong mga anak, akong apo. Yan naami gamay nga anda nga mga pagkaon, apoy prutas, gatas, nasa ni sounds para makabanding ko ang akong mga mahal sa buhay. Guys, Sunday karon, panahon sa banding sa pamilya. Sana malingaw mi o mag-enjoy sa pagligo sa dagat. Yan. Karon ay unas layo pa ang dagat, pero mga alas 10 daw dako na ni maabot na unya diri ang dagat. Mao ni ang Lapihan, San Romeo. Nindot ang view. Sana mapanood ninyo ang video na to at i-follow ninyo sa akong YouTube channel, guys. Pinauwat na utangan man sila ko sa kalibo niya ko naman tinggi bayran. Sana mag-enjoy kayo manood sa akong video. At ito na. Ito na ang mga view. Masarap. Maganda yung place dahil maraming mga puno ng kahoy, malamig sa ilalim. At malinis ang gatas naman na ang kuan, yang place. Sa mga gusto nga mo lari diri, pwede brato ra kayo. Ang ilang budget ay 200 ang table na mag-enjoy ata. Okay. Abangan ninyo ang sunod na kong video. Maya konti.